Magandang umaga mga tol. Meron kaming tanggap dito, Eurotech washing machine. Dual tab siya. May kasamang dryer. Ang problema, maingay kapag nagwa-washing. Tuturo ko sa inyo ang simpleng kung ano ang pangkaraniwang sira kapag ganyang maingay. Tara tol, samahan nyo. Yan mga tol, bubuksan ko na. Okay, yan, may ikot siya, nagre-reverse forward naman. Ngayon, kapag may laman na daw, maingay. Subukan nating hawakan. Mga to, common na sakit ng mga washing. Hindi lang hindi lang Eurotech. Kahit anong washing kapag ganyang maingay, ito. Yan, gear case. Gear case tawag sa amin dito. Ito siya, gear case. Papalitan po natin siya ng bagong gear case. Ayan. Okay, samahan nyo kami mga tol. Papalitan natin siya ng bagong gear case. Ayan. Ito na po yung bagong ipapalit natin. Okay, let's go. Dapat sakto. Okay, coke yun, di ba? Sige, palitan mo na oven. Slide. Dito nga. Oven. Yeah. Alam mo ba? Susunod na yung tornilyo. Lahat ng tornilyo babaklasin yun. Sa labas sana kami gagawa mga tol. Ang problema, lakas ng ulan, no? Ang lakas ng ulan.
Ngayon, ito mga tol, ito yung dryer niya. Kapag magpapalit tayo ng gear case, maganda itong twin tab, kailangan tanggalin pati yung dryer. Ito yung face ng dryer niya. Dalawa, tatlo. Ito ang mahirap sa ganito pag dual tab. Baklas lahat. Kaya ang mga customer, ito yung dahilan kaya mas mahal ang singil namin sa twin tab kaysa single na washing machine. Kapag nagbaklas ka ng ganitong washing machine, pag halimbawa sira yung dryer, washing, kasama sa dryer, kasama yung dryer sa babaklasin. Lahat yan. Ito naka-clip. Tatanggalin yung clip. Ayan. Natanggal na yung dryer dito sa likod. Pos. Isa pang tip sa mga ganitong kinalawang guys, kinalawang tornilyo, hindi mo na matatanggal yan kasi nga ano na eh, hindi sa lost thread yung pinaka ulo niya, pasukan ng tornilyo, pasukan ng screwdriver niyang Phillips, medyo bumilog na. So gagawin natin, iinitin natin yan. So pinakamadaling way dyan. Mataka kayo bakit nilalagyan ko ng tingga. Nilalagyan ko ng tingga para mas mabilis uminit. Iinitin nyo lang ng soldering iron. Ngayon kapag uminit na yung screw, lalambot na yun. Hoy, huwag kayo maingay, nag-vlog kami. Huwag kayo maingay. Nag-vlog kami. Isa na mga tol naiinis ako eh. Pansin nyo, ano na siya, nainit na, saka nyo siya birahin ng screwdriver. Ayan, maluwag na siya. Yung nga yan talaga, magpapalit na tayo ng screw niyan. No choice, pero pinaka madaling choice. Saan galing ka? Ano usa? Tol, para ano, yan ang aming ng ulan. ito ang aming kaibigang galing ng Bulacan. Ito. Ayun, baklasin na natin mga tol. Okay, ito na. Ito natin. Okay, babaklasin na natin mga tol. Okay. Yung dryer. Pre, tapos? Ha? Okay na? Maya-maya na lang tol. Ha? Maya-maya, tapusin ko lang to. Mamaya. Abot ko na yan sa'yo. Gear case. Baklasin na natin yung gear case. Ito guys, ang gear case. Tol. Mga tol, ito yung gear case. Gear case. Yung vice grip.
Dito ka cameraman, dito ka. Ano? Ito, kaya ako kailangan baklasin to eh. Yung tornilyo niya andito. Andito sa pinakaloob. Pinakaloob. So hindi naman papasok yung Phillips dito. Kundi tanggalin tong ano na pulley na to. Ngayon babaklasin natin mga tol ha. Ito. Talo na muna ako, tol. Oh, mamaya pre. Kaya na lang. Ah, Kaya na lang mamaya. sige. Alaw na. Oo. Yun, lalawang siya. Guys. Ngayon, babaklasin natin yung ibabaw. Daming basura. Ganito guys, nagpapalit kami ng gear case. Sinasabay na namin itong paglilinis ng ano, may bara, tinatanggal na namin. Dahil pag hindi mo tinanggal, susunod na magiging problema ito. Ayaw tumagas ng tubig. Kumbaga, discount na namin sa kanila to, sa mga nagpapagawa. Basura tinatanggal mo. Daming bara.
mga tol. Tatanggalin na natin. Ngayon, ito ipapalit natin. Bago na. Okay. Minsan, yung gomang dati niya, yung pa rin ang binabalik ko. Yung goma niya dati. Kasi minsan mas makapal yung goma niya. Yung dating goma is makapal. Kaya sa luma. Yan ah. Yung sa bago manipis eh. Papansin nyo yung manipis. Kaya yung dati pa rin ang nilalagay ko. Ayan ah. Taas na pareho ba? Yung pareho. Tignan natin mga to. Palit ng gear case. Medyo mahirap lang talaga magpa-plus pero ganun, step by step.
Pag nalagay na yung tornilyo, balik natin yung pulley. Okay. Ayun. Two nuts. Punat. Kung wala kayong, kung ano, meron kayong llabe, pwede rin gamitin yung llabe. Hindi ko lang guys, may ano yung kamay ko, may pwersa. May arthritis tayo, kakagaling lang. Ngayon, kapag nasalpak na yung gear case, assemble na ulit tayo. Okay, assemble. Symbol. Avengers. Okay, tulad ng dati. Diba pala? Ngayon, pansin ko yung ano niya, medyo wala nang langis. Lalangisan natin yun. Para yung dryer niya, ano, smooth yung takbo. Symbol. Play na. Ngayon, assemble na tayo mga tol. Assemble na. Yung hose. Kasi yung motor niya muna unahin natin. Salpak na tornilyo niya. Ito tornilyo na siya. Yun ang lahat. I-try natin. Nakapay. Okay, testing natin. Lagay natin yung hose. Saan nila? Yan. Nakakapit na yung valve. Try natin siya. Okay, lalagay natin itong ano niya. So gagawin natin tol, lalagyan natin ng tubig para titingnan natin kung may tagas. Kailangan hindi tatagas yan. Kasi pag ito tumagas sa ilalim, sira yung motor nyo. Maglalagay muna tayo ng tubig. Okay, testing muna natin.
kailangan pag hinawakan nyo yan, hindi dapat napipigil yan eh. Yan ah. Katawakan nyo, hindi nyo dapat napipigil yan. Okay, wala na yung ingay kanina. Subukan natin may tubig. Yan, wala na yung ingay niya. Yan, silipin natin yung ilamig. Galing mo may tagas. Kailangan walang tagas no. Okay. Mga tol, walang tagas. Walang tagas. Okay. Ganun guys ang paraan ng pagpapalit ng voltage ng washing machine. Salamat sa panonood mga tol.